tayo, pero pupunta po tayo sa Sakop. Sakop. Meron lang ayusin. Meron lang ayusin. Oh. Okay? Samahan niyo po kami doon, kamo. Samahan niyo lang po kami, no? Okay, sige. Bye. See you later. Sige, dyan. Asatin na yung cellphone. Nagano tayo? Si Tek, no? Lumabas po kami ng Mexico. Sana yan. Ito naman mga ano. Yan, magsi-shortcut na lang po kami. Pinatangigi mo nandiyan rin. Gatang building aman mo nung rin ang global. Yun o. Diba dito ang daan o? Yan. Yan po, may mga bagong mga building dito. Yan. Lumabas tayo ng Mexico, no? Dadaan tayo sa ano yan. Mag-shortcut tayo papunta sa Sakop, no? Yan po, mag-shortcut na lang kami kasi kung doon kami sa dadaan sa old road, medyo ano, matatagal na kami. Ito, ano yung ginagawa nila dyan, no? Akat. Ay, gasolinahan. Mura kayo ni Ulam 50. Gasolinahan? Ito rin? Ayan po, yung mga batang nakatambay dito sa tulan. Ayan, umamalas po. Meron lang po tayong maraming pera. Bigyan natin po yung mga bata na yun eh. Kaya po, manood ng video ni Papsi Roy para po magsweldo na at nang katulong siya sa mga ano. Para maraming kami pamigay po. Kasi po kami po, matanda na kami eh. Kaya kahit po tinay pera namin, pamimigay na lang. Kami mamimigay lang. Oo, pamimigay na lang namin eh. Kasi ano mo na yung pera. At least, mamigay. masaya ka. No? Lagi ba naman gaso sa station? Oh, marami rito eh. Ito yung ano yan. Kung nag-shortcut na lang tayo. Pag malapit na po dahil sa ano, ayan. Dito maraming ano rito eh. Yung may ding ano rito, yung subdivision. Tatatay niya sa ano, sa mga subdivision. Kabisado ni Papsi Roy ito eh. Yung shortcut na to. Ano kasi lugar ito, Papsi Roy? Mexico pa din po. Mexico pa ito? Mexico pa din po. Mexico pa po ito, pero Panipuan. Panipuan, Mexico. Shout out po sa mga taga Panipuan, Mexico. Mexico, Pampanga po. Yung sa ano niya, yung shortcut niyan. Yung sa may ano. Bulaon niya tayo na po rin, no? Yung dadaanan natin, di ba Bulaon niya? Po, nasa Mexico pa rin tayo. Oo. Papunta sa Fernando, yan. Yan, may shortcut po kasi rito man eh. Actually, hindi na San Fernando ang babagsakan natin. Ano ba bagsakan natin? Ito na sa Sakop. Sakop. Oo. Sakop na. Hindi ba San Fernando yung Sakop, Papsi Roy? Hindi na. Mexico na. Sakop na ng Mexico. Sakop na ng Mexico, Sakop. Kaya Bastagan. Nilabastagan, no? Di San Fernando nga. Nilabastagan Pero na. hindi na mismo sa sentro sa San Fernando. Kaya nga. Pero San Fernando pa rin yun, Nilabastagan. Hindi pimpren, Nilabastagan, pina. Yung nga manok, yung dala ng tao. Lemo na karato lang. Yung lugar rin. Yung to, malapit na po yung Pasko. Nung nakarang last 2 years. Di ba doon tayo pumunta sa McDonald's? Tsaka yung mga ilaw doon sa may highway, no? Ang gaganda. McDonald's, friend. Di ba niyang bahay ito McDonald's ka rin? The biggest in Asia. Biggest in Asia ata yun eh. Nagkamalig pa sinabi ka rin eh. Sabi na kasi kahit Philippines. Sabi na Philippines. Kaya siguro wala naman nag-comment eh. Na Asia lang eh. Ay, Asia. Ano?
Asia, di ba eh? Mas malawak yung Asia sa Philippines. Pero dito din pinalaki. Pero kung para mo sa mga McDonald's na ano lang, talagang malaki yun. Malaki yung brand, pati yung parking niya. Doon pa lang sa parking, layo na nalalakaran mo eh. Ayan, ano yung simbahan niya. Pre. Dito ata kinasal si Asiel eh. Ay hindi, ewan ko kung dinaanan namin dito na nung kinasal si Asiel ata nun. Ay hindi, ano pala yun, Santa Ana pala yun ano. Santa Ana naman pala yun. Ano yung brother niya sa siya? Oo. O, Santa Ana. Ayan po, liliko na po si Papsi Roy. Sindalan, Preno. Dito tayo daan. Ito, Sindalan na to. Ito, itong dadaanan to. Yan, Sindalan na tayo. Yan. Pagka dire-diretso lang tayo dito niyan, friend, lalabas na tayo. Ano, ayan o, yung eskwela. Kalulot. Dito pala yung Kalulot. Kalulot, Sindalan. Ayan, dire-diretso na tayo dyan. Pagka malapit na tayo dun sa may highway, kakanan tayo, yun na yung ano, Sakop. Mamaya po, magkita-kita na lang tayo sa Sakop. At ipapasyal na namin tayo sa mga isyo ng gobyerno, friend. Halos nandun na lahat, no? Sa mga hindi pa po nakakalam, yung mga isyo ng Kaya pupunta tayo dahil gobyerno. dati ako mga empleyado ng gobyerno. Oo. Meron lang po tayong ayusin doon sa ano. Hindi lang po masyado importante. Kaya, ay. Sige po, mamaya. Ito po, nasa Kalulot na pa tayo. Kalulot. Kalulot. Sa Kapampangan, di ba, pag nahinog yung ano, isang prutas, melulot na. Kalulot na, ano. Ay, melulot na, ano na. Ay, ningaman lang ko. Mayroon din alternative dito. Malapit na tayo niya. Malabas na tayo. Kalulot. Kalulot. Ano kasi sinabi ko kanina dito? Hindi, yung Sindalan. Ay, pwede pa si Patsy rin. Mas-share pa yung natin sa akin. Yan, nasa Kalulot sa Sindalan pa tayo. Mamaya na lang po, pagpalabas. Yan na po. Malapit na po tayo sa kanto. Lalabas na po tayo niya, kakanan tayo. O, yan. Diretso mo yan, kanto nga, kanan-kanan. Dito naman. May ko pa yun eh. Ha? May chiko pa yun eh? Ano yun? Yan nakain eh. May ano kasi yung lugar po, Roy? Sindalan eh. Sindalan kain. Ayan yung highway, oh. Sindalan po yung kain eh. Sa Fernando yan po. Ito Mexico nung magkaliwa ko. Hindi, kanina pumasok tayo sa kanto. Diba? Kakaliwa ka. Ito niya, kakanan na tayo. Ayan. Ito po, kakanan na po tayo papunta sa ako. May traffic na po. Ayan, kakanan. Kaya yan, last hour yan. Dos na yata eh. Pero may mga pinto natin pa. Ito no? Ayan po yan. Yan, kakanan na po tayo yan. Papunta sa ako. Kanan. Punta, nakapalengke ka rin pre. Pagka doon. Pagka doon ka pumunta. Dito kanan. Ayan o, sakop na Ito yun. nga sa Fernando. Kasakop pa yun. Ayan o. Ayan, yan na lang. Yan na yan. Katabi ng ano na yan, Jollibee. Yan, katabi ng McDonald's, Jollibee na yan. Sumigla ka na Papsi Roy. Yun, katabi ng Jollibee na yan. Tapos na tayo dyan. Doon, kung saan pumasok yung ano na yun, yung gray na yan. Ayun doon. Yan, ikalala sa linapa na yun. Ayun, nung lumabas na ano na yun, na jeep na. Doon tayo pa. Ay, hindi. Nagasulihan siya. Doon paggawi. Paggawi. Nagpas yata ng GSIS eh. Oo, ito po yung GSIS oh. Yan. O malaman ko naman. Hindi, ayan na.
o, saan pinapulaan ito? O, kapal o. Yan. Di ba katabi ng McDonald's dyan, Papsi Roy? O yan yan. Sakop doon? Sumobra. O, doon natapos, sumobra na tayo. Alam ko katabi ng Jollibee yun eh. Jollibee Luban. Oh, hindi, ang katabi na rin. Pero sige, tingnan natin. Alam ko paglabas lang natin Wala mo, mandatapakan mo. Wala mo, meron din dito. Yan po, medyo naligaw lang po tayo na konti kasi po madala lang po kami pumunta dito sa nag-U-turn na lang po kami. Para din tayong Government, CSIS. para din tayong galing doon. Para din galing doon. Dapat doon eh. Kaya pag ano mo doon dapat naggilid ka na, nag-stroda ka na. Yan po, ayan na pag na tayong papasok sa Sakop. Ay, titang kaipre, no? Tangaman mo Ayan, happy na yan. ayan, o. Yan nga yan, natin kaya. Natin overweight. Ay, Overpass. Overpass. Ayun, yun. Ayun, ayun, Jollibee. Happy nung tatin. Doon sa may overpass na yun, ayun, lumabas na sakyan na yun. Yun. Doon, Papsi Roy, mag-signal ka na mamaya, no? Traffic po. Traffic po sa San Fernando, Pampanga. Nandito po tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Say hello to your subscribers and viewers. Hello! Ayun po, ayan po. Away ito nga, hospital pala, friend. Mother of Oo, Mother Calcutta Medical Center, ang katabi niya. Kasi po pag madalang ka lang po pumunta ng Nakakalimutan mo San po yung Fernando, lugar. nakakalimutan mo rin. Kasi hindi po kami taga San Oo, Fernando. kasi po taga Mabalacat kami eh. Kaya po kahit na malapit lang po sa Fernando sa amin, hindi naliligaw. Kasi Iikot pa po tayo. malaki kasi San Fernando eh, no? Malaki. Yan po, katabi po pala ng hospital o. Yan. Mother Teresa of Calcutta Medical Center. Yan. Ito, yan, overpass po na yan. Ano, no? Ano po rin Ay, mga, sa ngayon ng mga ahensya ng gobyerno. Yan po, mapasok na po tayo. Pasok na ka po. Ayun po yung mga Yan pang pumapasok na yan. Magkasaray-saray po sila. Yan. Yan po yung mga sangay ng gobyerno. Dito po natin makikita kaya lang. Ayun, andyan po lang, mataas po. Yan, ito po papasok sa Sakop. Sakop. Sakop po yan. Ayan, hanggang dito pala yung hospital pre, no? Oh, laki po ng hospital, oh, hanggang dito, oh. Hospital? Oh, di ba hospital yan? Ayan. Bago yan eh, oh. Ay, may gate na ngayon, pre, no? Dati lapang gate, oh. Yan, dinagyan na po ng gate, oh, kasi punta kami dito, wala pang gate niya. Yan. Yan, papasok na po tayo sa loob. Sa mga ano lang, gobyerno. Yan. Yan po. Yan. Saka ito, ayun, Commission on Audit. Commission on Audit. Yan. Ito po yung saan ba? Hindi dito. Dito ata tayo sa diretso yan. Di ba dito nila? Namalo. Oo, tama. Oh, dito. Dito na alam ko eh, nung haba, no? Yan, dito po yung papuntang ano, DSWD, tsaka ano po yung papunta rito? Yan, ang ganda po, no? Yan, ang haba po ng pila, oh. Ako, tinatamig pa si Rox naman. Saan po kaya kami makakapag-park? Maghanap ka ng
Papsi Roy. Parang konti po yung tao. Thank you, Lord. Salamat naman po. Dito po tayo mag-park. Ano na kung di wala. Hanap ka ng ano. Parang pala siya. Ayan, oh. Dito. Dito. Ayan. Tayo. Dito may parking. Saan po pwede mag-park, sir? Saan po pwede mag-park? Dito po sa DSWD. Saan po po? Dito sa gabi doon. Thank you po. Ala daw dito. Dito ka na laren, friend. Yan po. DSWD. Maganda pa na rito Papsi Roy yung dati siguro. Yung malapit lang. Ayun o. Yan. Doon o, yung dati. Gusto dati. Oops, pati man ito. Ito po. Tapos na po kami. Nagtanong lang po sa DSWD. Para alam po namin ang gagawin namin sa susunod. Nagtanong lang po kami sa guardia. Hindi ko na po binidyo kasi po ano. Ang dahil po tao. Baka po yung iba ayaw nila nagpapabidyo kasi Kaya hindi na po ako nag-video doon. Nagtanong lang po kami sa guardia. Pero ito pong buong compound na to, halos ayan, meron din pong, ayan, yung land bank po sa gobyerno yan. Halos nandito na, halos lilipat na lang dito, no? Sa gobyerno po ito, itong compound ng malaki na po ito. Hindi ko alam kung ilang square meter o hektarya. Sa gobyerno po natin ito, mahal, sa gobyerno mahal. Mahal po na yung mga tao yan. Lalo na po si Friend Linda, mahal niya po. Yan po, ito po yung ano yan, DNR. Yan. Hindi na po masyadong maano kasi ano yan. Wala po tayong pag-asa sa gobyerno natin. O, kaya po mag-isip po tayo ngayon. Mag-isip po tayo maraming beses. Maraming beses. Ko, may pahirapan po tayo. Ayan, ang daming tao po. Ayan o. Dito po maganda, maraming alaman din o. Ayan po yung popcorn mo. Anong popcorn? Popcorn. Popcorn? Ano yan? Population ng mga kabisyon. Wow, galing ni Papsi Roy. Alam pa Siyempre si niya. Papsi Roy is Kasi dito kumuha ng ano. Dito kumukuha po ng ano, birth certificate. Yan. Yan, PSA po yan. Ito po yan. Philippine Statistic Authority. Yan po. Yan. Diyan po kami pumipila pagka gusto namin kumuha ng mga birth certificate na original. Yan. Malaki po ito. Malaki po itong ano ito. Hindi lang natin nalibot lang kasi ano din maraming kasi sakyan. Hindi ba? Saka one way lang po. Hindi ito masyadong makaikot. Tsaka ito po, anong opisina po ito? Opisina po ng yan po, Land Transportation po. Yan. LTO po yan. Yan po tayo kumukuha ng mga lisensya. Yan. Yan, palabas na po tayo. Oo, palabas na po. At asa na po yung guard? Magano ka Papsi sa pwedeng mag-park yan namin. Yan, sa guard. Papaalam lang po kami sa guard. Sa pwedeng mag-park. Yan. Yan. Yan po yung ano ng guard. Yan. May gate na po kasi. Dito pwede ka rito na Papsi Roy. Sandali lang. Sandali, tsaka hindi ka naman na si Friend Linda na lang ano. Friend Linda ikaw na muna. Kasi ikaw naman lang. Sabi mo lang maayos. Para hindi tayo kukwestiyonin ng mga piso na sinadaan. Hindi, maluwang oh. Ayan po yung langit oh. Tingnan niyo po yung langit oh. Iba-iba po yung ano na. Ilak mo yung pinto Papsi Roy. Mayroong ano. Hindi nakasama mabuti. Hindi lang Tingnan niyo po yung ano, langit. Iba-iba po korte nung ano. Ng ulap. Ayan po, iba-ibang korte po, no? Ang ganda, oh. Sobrang init po ng ano, ng araw. Ayan po, palabas na po yun. Palabas na po yun. O, Papsi Roy, ang masasabi mo sa lakad natin ngayon? Wala akong masabi. Wala kang masabi. O, kumusta mo na lang yung mga viewers natin? Sige. Sana po magkita-kita tayo. Yung mga viewers sa namin, sana po Susunod na upload. magkita-kita tayo sa susunod na mga upload. Panorin niyo po yung mga videos po ni Papsi Roy. Panorin niyo po yung mga videos ko. No?
Malaking tulong po sa amin yung kamo. Bakit tulong po yun hanggang dito na lang. At Uwi na tayo. Uwi na tayo. Mamaya pa. Mamaya ka na mag-outro. Baka meron pa tayong madaanan. O sige, kung mamaya na po kayo mag-outro, baka may madaanan pa po si Patsy. Ayan po. Ayan po. Pumunta po kami duman na kami sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito pa yung Bangko Sentral, Nepret. Stadium. Nandito na po kami sa De La Bastagat na pala tayo. De La Bastagat na pala ito. Malapit na po tayo sa SM De La Bastagat. Wala tamang pag-SM. Malapit po. Hindi sa akin mag-SM kanina. May basyo. May basyo ko pa yan. Diba, Julia? Wala na kayo. Ay, Diyos ko. Stand up po. Diyan may kaya-kasaan na kanya, luwalo na. Ala, so, Mag-luwalo kasaan na. nangata na po. Nanganak po. Apa may FaceTime na ako, pero sigurado. Sino? Ulit tayo malisipan ba Bukas kanya? ako Mapa-FaceTime. Ito nga, tetaras niya ka. Diyos ko po, ne. May banda ka. Tayo sa angin na, so. Ito tayo dadaan sa may AUM. Sa highway. Ito po tinatawag nilang highway niya, friend. Anito niya. Highway. Ito po, grocery. Super 8. Lapit na tayo sa FTO ba yun? Ay, dyan, dito sa gawin rito yung ano eh. Santo Domingo, rito yung Lomi, friend. Domingo yun. Oh, yan. Doon yung, ano, yung food review namin dati na, ano, doon sila. Kaya pag gusto kong kumain, doon ka. Doon kumain nila. Sa bahay lang ata, ng Papsi Roy. Kasi yung mag-pandemic, nagsara din sila ng ano nila, pesto yun eh. Nanyaman, friend, Talome, ay. Diyan pang Marimlane, friend, nanyaman niya pa mo rin. Punta ka pala tangalong Lomi na istong Marimlane eh. Malapot siya, malapot. Ay, ito, friend, may kanyaman. Tsaka, babsina ka, dakan niya. Tsaka yung dakan no, si Serb. Dakan natin ng crispy pato, tinaring pansit. Ano nilagyo? Garahe Lomi. Manyaman ka rin, kasi taming Mikibandi yata, taga Batangas talaga. Ay, wo. Kaya ano, kaya talaga ano, masarap. Tsaka nag-deliver na lang yan eh. Pati tang croissant, ano? Croissant, tang cake. Hindi, doon sa ano yun, San Fernando rin. Sa pagawin doon, no? Di ba kayo kumuha nun? Kinuha nyo doon sa yun. Sa division nyo na. Malapit sa puntahan natin. Tapos, pero ngayon nagbukas na sila ng shop. Nagbukas na sila ng shop. Dito po tayo sa AUM. Lapit tayo sa AUM. Lapit tayo sa Rotonda, no? Sa Rotonda. Kapanakas na ng gobyerno ngayon, hindi na ano. Pasko na. Ano pa, malapit tayo sa AUM. Samantala nga niya mag-block, ba't na magkano yan tax may dinalan? Ayan mo, 50. Yan eh. Maganda po, oh. Oo, dito na tayo sa tulay, oh. Dito na video lahat, oh. Pero kinuwalik ko. At siya, nag-i-athlete, may kapatanda na kalaya ako diligan. Ayan mo, Pasko na pre, no? Tinoreng Christmas. Pilitan daw ng Christmas kain eh. Nalalagyan din yung parol. Kaya mo, pilitan din yun. O kaya, sila niya eh. Bilyon niya eh. Na budget. Panorin tayo. Ito ano na tayo. Mabiga. Yan, ang ginagawa ng ano dito. Ambulansya, yun.
po doon, oh. Ang motor, binababa. Ating motor. Ito na po yung ano, sniper. Ito may hypermarket. Hypermarket sa Manila. Yan. Malapit ka hyper. Oo, malapit mo eh, sir. Pero may kaya mas buriket ang kaya. SM kasi mas dakal ka sa visa rin. SM. SM Clark. Eto, andito na kami. Galing kami ng San Fernando. Paikot. Parang namasyal. Ganon. Tumuloy kami ng sakop din. May chinek lang kami ron. Government agency po yung sakop sa Telebastagan. Okay. Pagkatapos nun, namasyal lang kami. Ginunan na lang namin yung bagong pasyala na kalsada, mga yun. Kaya eto, mukhang tingnan namin na pwede na magpasyal ng walang face shield. Kaya sa susunod, gagawin na natin yon. Pero may andyan pa rin yung face mask. Nakatabi pa rin. Kaya sa mga subscriber ko, manatili lang po kayo na nakasubaybay sa akin. At medyo nagtatagal lang po sa pag-vlog, pero bubutihin po namin. Okay po. Sa inyo lahat at sa mga dati kong subscriber at sa mga magsusubscribe pa lang, lagi nung i-press ang subscribe button at ang notification bell. Okay? Maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po. More power. Okay? Oops.